Ayan guys, bali ngayong araw, Sunday ngayon, 'di ba? Medyo maaga pa. Time check tayo is 7:24 AM. Bali gagawa ako ng palamig. Kunti lang naman yung gagawin ko. Ang gagawin ko is 'di ba? Ang isang buong ganito, 500 grams is 10 litro. Pero ang gagawin ko lang is 5 litro. Bali hahatiin ko lang 'to. Ito yung gagamitin kong pantakal dahil 2 litro to. Bali, ang gagawin natin is 2 puno tapos kalahati. Ito yung ginagamit ko rin pag gagawa ako ng ice candy. Ayan guys, lagyan ko na ng tubig. Bali, wala tayong ibang ilalagay kahit asukal, kundi enjoy lang. Ayan, para ibig sabihin hindi natin dadayain yung lasa. Kasi kapag naglagay tayo ng asukal, kahit maglagay lang tayo ng konti nito, pero kung ito purong ganito, ayan, mas malinamnam. Ayan guys, bali hindi pala eksaktong 5 litro yung nilalagay ko dahil, di ba, naglalagay pa tayo ng yelo. Kaya ang nilalagay ko lang is 4 na litro, tapos dadagdagan ko na lang ng konting tubig kasi maglalagay pa tayo ng yelo. Di ba, pag natunaw yung yelo, parang sinasama ko ng pang 5 litro yun. Ayan guys, bali nakalagay na tayo ng isang cup. Bali 2 ganito yung nilalagay ko. Kalahati. Pero kung kung mabili naman sa inyo yung palamig, pwede nyo nang ubusin agad yan. Pero ako kasi, kalahati lang muna nilalagay ko. Tapos mamaya, pwede ako magpalit ng flavor, ng pandan, 'di ba? Para kahit paano is hindi maumay yung tao. Ayan guys, ito na yung pangalawa, lagay natin. Ayan. Bagay ng sabi ko, 4 na litro at konti lang to. Bale, hindi ko talaga sinaktong 5 litro dahil maglalagay pa tayo ng yelo. Ayan guys, ito yung yelo natin, o diba? Kung ineksakto ko siyang 5 litro, tapos magdadagdag pa ako ng yelo, baka tumabang na siya. Kaya, hindi ko talaga siya ineksaktong 5 litro. Kasi ito, ang laki pa naman ng yelo ko. Bale, ang benta ko dito is 4 na piso. Ayan guys, haluin na natin. Ayan guys, bali na ilagay ko na yung yelo, 'di ba? Tumaas siya. Kasi 'di ba kanina mababa lang. Kaya ayan, 'di ba napapansin niyo yung mga chocolate dito. Minsan mas nakakapagpa-attract to sa customer natin, lalo na kung may buo-buo pang chocolate. Ayan, kasi masarap siya, guys. Tapos ayan guys, mamaya ipakita ko sa inyo kung gaano karami yung takal ko. Tapos magbibigay ako ng tips kung paano ba natin malaman kung magkano ba yung pwede natin kitain dito or magkano yung kikitain natin para alam natin. Ayan guys, bali tinikman ko na siya at matamis. 'Di ba? May mga chocolate pa talaga siya. Puubong chocolate. Ayan guys. Ayan guys, ngayon naman, pakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko or dapat gawin din nyo. Kasi para malaman natin kung kumita ba tayo or magkano ba yung kikitain natin. Kasi baka mamaya is lugi na pala tayo dahil marami or napaparami yung ating takal or lagay. Meron ako dito straw, plastic at saka lalagyan ng plastic. Balang ginagawa ko guys, naglalagay na ako ng plastic na may straw. Tapos binibilang ko na siya. Halimbawa ngayong araw is gagawa ako ng 20 pieces. Para kung maubos ko yun, alam ko kung magkano yung kinita. Bali hinihiwalay ko yung, 'di ba, may mga bumibili ng soft drinks. Hiwalay yun. Basta ito, sinasabi ko sa mga anak ko na kailangan ito is para sa pampalamig lang. Ayan guys, bale, sa ngayon, medyo malaki-laki yung puhunan ko dahil isasama ko syempre yung shipping fee at saka yung pinacharge sa akin na sa toll gate. Siguro hindi na mauulit yun. Siguro next time dito na lang tayo bibili sa malapit sa atin kahit pa isa-isa lang, diba? Kasi yung naging additional, 45 yung shipping fee tapos 50 pesos or 20 pesos na lang pala dahil natawaran daw nila. Bale, 45 plus 20. Syempre, yun, diba? I-divide natin sa 6 na product. Divide 6 is equal to, pagpalagay na natin 11 pesos. Ang palamig is, yung powder is 102 plus 11 equals 113.
Ayan, 113 divide 2. Kasi kalahati lang naman yung ginamit natin. Ayan, 56.50 plus yellow. Plus yellow. Yan, 60.50. Pero hindi ko masabing 60.50 lang yan kasi pwede magdagdag pa tayo mamaya ng yellow, di ba? Ayan, 60.50 kailangan is lalagpas syempre diyan yung kita natin sa 60.50 kasi baka mamaya makadalawang yellow pa ako, makatatlong yellow pa ako kasi hindi natin alam kung malakas ba o matumal, di ba? Kaya ayan, lagi lang kayong update. Ito 25 nga yung ginawa ko. Kailangan update din dito. Hindi ko to ginagamit sa pag RC yung binibili. Iba naman yung lalagyan nila, kaya ito sa pampalamig lang talaga to. Yan guys, balang puhunan natin ngayon pa lang, dahil isang yellow pa lang yung nilalagay natin is 60.50. Tapos mamaya magdadagdag ako ng yellow, syempre isasama natin sa puhunan natin yan guys. Kaya tips ko sa inyo, maglagay kayo ng plastic ng ganito para alam nyo. Kasi nagtataka nga ako dun sa iba na ang dami-daming maglagay. Hindi, alam ba nila kung magkano kinikita nila? Kasi baka mamaya nalulugi na sila. Kasi one time, dati hindi ako nagaganito. Tapos sabi ko, kumikita kaya ako sa palamig. Naisipan ko siyang gawa ng ganito. Ayun, nakita ko na halos kumikita pa naman kaso kaperanggot na lang. Tapos nung gumawa ako ng ganito, medyo nagbawas ako ng takal. Tapos siguro kumita lang ako ng 30 to 40 pesos. Kaya ngayon siguro yung dalawang ganito pakita ko sa inyo. Ganito kasi yung lagay ko. Dalawang punong-puno rito. Ayan. Ganyan siya. Ayan, ganyan siya. Dalawang ganyan na punong-puno. Siguro dalawang takal pa rin. Yun, maliit lang ng tubo natin. Kaya nga sabi ko kay ST, okay lang yung takal niya kasi talaga para kita rin naman tayo kasi hindi naman tayo gumawa niyan para na parang naglalaro lang, 'di ba? Ayan. Kaya doon sa mga maramihan magtakal, ayan guys, maglagay ko yun ng plastic para alam niyo kung magkano yung kinikita niyo at kung magkano yung tutubuin niyo kasi baka mamaya is nalulugi na kayo dahil ang dami niyo magtakal. Maganda dito sa Enjoy dahil di na tayo naglalagay ng asukal. Pero siguro kung mamaya lagay ng yelo, kapag marami na, pag sa tingin natin medyo napaparami na yung lagay natin ng yelo, magdagdag tayo kahit konting powder kasi ibig sabihin nagdagdag din naman tayo ng tubig. Diba? Yun lang guys, thank you for watching. Ayan guys, bali update ko kayo mamaya kung ilan yung magagawa natin sa kalahating powder. Diba 500 grams, 250 grams lang yung ginawa natin. Ilang plastic ba yung magagawa natin sa dalawang takal ng ganitong pansandok.